The first time na nalaman ko na positive ako, ang daming pumasok sa isip ko. Ano na lang sasabihin ng community, ng pamilya ko? Magpapakamatay na ba ako? Paano ang future ko? Paano na? Sinong kakapitan ko? Nakakahawa at nakakamatay. Ganito natin tignan ang sakit na HIV. Pero para kay Jabar, na isang HIV positive, hindi ito ang mga bagay na kanyang kinatatakutan. Ang kinatatakutan ni Jabar ay ang panghuhusga at diskriminasyon ng mga taong nakapaligid sa kanila. Naalala ko, when I was young, yung kapatid kong babae may mga Barbie, nilalaro ko yun ng patago. Kasi ayoko ma-discover ng parents ko, ng mga kapatid ko. Kasi ang nanay ko is Catholic and then my father was a Muslim. Plus, may military background siya eh. I am so afraid to be judged. I am so afraid to be outcast, you know. So in the process, i-deny ko yung pagkatao ko. Matagal na itinago ni Jabar ang pagiging gay niya. 18 years old siya nang sinubukan niyang aminin sa pamilya niya ang sexuality niya. Kaso, naging in denial din ang buong pamilya niya. Gusto mo bang samahan kita para sabihin sa tatay mo? Oh, bakit? May sasabihin daw sa'yo ang anak mo. Ano? Bakla po ako. Hindi naman siguro. Nagbabasketball ka naman. And so therefore, walang acceptance. So yung pagiging uhaw ko sa pagmamahal, relentlessly searching for love, it all boils down with my missed moments and days with my parents. So the only way to validate that, to validate myself, you know, I'll be successful in my career, I'll start buying my own condo, which I did, I'm gonna purchase my own car, you know, yung parang I've arrived. Rejection sa pagkatao niya ang naging motivation ni Jabar para mag-succeed. Pero pakiramdam ni Jabar, may kulang pa rin sa kanya na pilit niyang pinuno sa pakikipagrelasyon. Because there was a, what you call this, insatiable desire to be in that situation, to be in that relationship. Lagi akong uhaw. Uhaw nga eh. Uhaw sa pagmamahal. Eh. So I ended up having sex. I ended up casual dates, no trial and error. Again, it only goes to show na I also value myself so little. Naging responsable si Jabar sa naging lifestyle niya by using protection. Regular ang pagpapatest niya. Pero dahil lang sa isang gabi na nagpabaya siya, nangyari ang pinaka-kinatatakutan niya. I think when I was 30 plus, when I met another guy that I fell in love and obsessed with again. But hindi rin siya pwedeng mag-out during that time. So, ang hirap, diba? So, again, we ended up, wala. You know, devastated again after that. I remember I went to Galera. My intention was talagang magwalwal. Maglasing, magwala, magalit sa mundo. Cut the long story short, I was so drunk that I can't even remember clearly what's happening around me. And then someone took advantage of me. It is only the next day, nung may mas-masan na ako sa kalasingan ko, nung sabi ng friend ko, "Hoy, Jabar ha, alam mo ba yung pinagagawa mo kagabi?" Sabi ko, "Anong nangyari?" Nung someone is taking advantage of you sa batuhan. Ayun, tinanong ko yung mama, parang local dun sa place na yun, kung nag-condom ba siya. Sabi niya hindi. So syempre, kinabahan na ang lola mo. It turned out to be positive. terms of work, minsan hindi siya pwede mapagod, kinikwento niya. Kasi diba, the immune system has to be very, very strong. Eh, minsan yung trabaho namin, lagari. So he would actually request for a tune-out and for time for himself. Ano ginawa ko? Yes. For the first months of my being positive talaga. May mga Crayola moments ako, iyak ako sa kwarto ko. That time, I didn't work. Meron ding another persona of mine na, kunin na lang kaya ako ni Lord para matapos ang lahat ng to. Diba? And it's totoo pala yun. Mag-iisip ka nun from time to time. Papasok at papasok sa kokote mo. Financially, nagka-crash na rin ako. You know, I cannot sustain my condo that time. I have to sell it. And then, ni panggas, parang wala na ako halos. So I have to sell my car. You know, things like that. I have to pull out some of my investments. Dahil hindi na rin ako nag-work. So things like that. Death sentence ang pagkakaroon ng HIV para kay Jabar noon. Mabuti na lang isang couple ang tumulong sa kanya.